Yan, si Edmar naman dito, mga kabayan, nagkakabit siya ng kuan. Mga wool flashing naman dito. Ayan. Ganyan yung wool flashing, ito in flashing to. Yan, inaapura namin kasi baka umulan na naman. Nakabaon yan mga kabayan ng halos uno. Yan, ito. Nakabaon yan sa simento, tapos isisilant yan dito para hindi tumulo. Ayan, si Edmar mga kabayan, ginagrinder yung pagkakabitan nito. Yung pagkakabitan nito ang wool flashing. Ayan, kasi nakagrinder yan dito. Ayan. Tapos yung grinder nyo yan, medyo patinga lang konti, para kung sakaling umagos dyan, huhulog pa rin siya dito. Yan, dito naman sa may grahe, pinapakabit ko na kay Edmar yung angle bar na kwan, 2x1/4. Yan, yan yung pinakako namin, pinakaraptir namin dito sa bubong ng grahe. Yan. Galing dyan sa pinakakanto na yan hanggang doon sa pinakadulo ng angle bar, nasa kwan yan, halos 4 meters yan. Tapos klinibi lang namin yan ng kwan, 20 cm. Yung kwan yan, yung klibe, yung pababa ng tubig dyan. Yan, tapos ito namang isa din ng kapares, pinipinturahan na ni J. King. Yan, medyo natatagalan lang kami dito sa mga poste kasi laging umuulan, laging nalalagyan ng tubig to. Kaya hindi namin malagyan ng poste. Pero paputulan pa naman yan. Ang usli niyan dito, kuwan lang yan, paputulan pa yan ng 40. Di bali 560 lang yan galing doon. Yan, tapos dito pinapalagay ko na rin yung kwan dito, yung pundasyon ng poste. Yan, makikita nyo nakatabing yung bakal sa gulong puting kasi may bato. Yan, inlaga namin itong bato kaya nandun lang siya sa kanto. Yan, tapos yung wool puting ko, paganunin ko na lang dito. Yan, sakto naman yung dalawang hollow blocks dito, 80. Dito na ulit yung wool puting na diretso. Yan, papaganunin ko kasi mahirap alisin to hanggang dun yun sa kabila. Yan, sinasintro yung malaking bato. Yan, tapos yung sa dulo na itatayo na rin namin yan ngayon habang walang ulan, kasi pag umulan mapupuno na naman ng tubig to. Yan, ito na mga kabayan yung pangbuhos namin dyan sa kuan, sa kulong puting dito sa may bakod. Yan, ganyan 70 by 70. Mapapansin nyo mga kabayan, nandito yung kulong puting, nandun sa gilid yung poste, yung kulong, kasi hanggang dito lang yung bakod. Hindi na kami pwedeng lumagpas doon kahit yung puting lang, kasi kung maitayo sila sa kabila tatamaan yung puting, kaya dapat dito lang sa loob. Kailangan nasa loob lang ng property line yung pinaka puting. Okay lang yan kahit nasa gilid, basta nakatama sa bakal yung pinaka poste. Yan, ito na yung mga nabuhusan namin mga kabayan. Yan, bukas itutuloy na namin itong mga wool puting. Yan, ino na lang muna namin yung mga poste.
Yan, yung ginagawa na yan ni Pipoy, nagre-rebit na siya ng mga end flashing na yan. Yan, si Edmar naman dito, mga kabayan, nagkakabit siya ng kuan. Mga wall flashing naman dito. Ayan. Ganyan yung wall flashing, ito end flashing to. Yan, inaapura namin kasi baka umulan na naman. Yan. Nakabaon yan mga kabayan ng halos uno. Yan, ito. Nakabaon yan sa simento, tapos isisilant yan dito para hindi tumulo. Yan, kasi naka-grinder yan dito. Ayan. Tapos yung grinder yun, medyo patinga lang konti. Para kung sakaling umagos dyan, huhulog pa rin siya dito. So pahiran ko na lang to ng kuan, flexiban na may halong simento. Yan, ito naman yung end flashing. Yan, nakaribit din yan sa Hardiplex. Tapos naka-tick screw yan dito sa tapat nito. Yan, may mga video na ako nito nung ginawa namin sa Bigan. Ganito rin yan, mga pagkabit nito ng end flashing. Yan, dito naikabit na rin yan. Yan, nakikita nyo yan mga kabayan, mga kwan yan, yung mga alikabok tapos umulan ng konti kaya nagganyan, parang mga puti-puti. Yan, ito may kadugtong pa ito doon kaso huli na. Yan, yung ina-escrow na yan mga kabayan ni JK, may guhit na yan. Yan, bago namin linagay yung yero, yung mga dulo ginuguhitan namin yan. Ito. Tapos dito naman sa dugtungan, may guhit na naman yan. Tapos binabarahan na lang namin yan. Yan, dapat hindi nakakalimutan yung guhit dito sa dulo. Bago nyo ilalagay ito, kailangan may guhit dito. Habang nakikita nyo pa yung zipper lens, guguhitan nyo dito para pag sinuot ito, may marka na kayo dito. Yan, kasi mahirap na hindi mo matamaan yung zipper lens sa ilalim. Yan, yan, pwedeng dyan dumaan yung tubig. Yan, kaya itong sa amin lahat yan may marka yan. Yung tapat ng zipper lens. Tapos yung screw namin dyan, hindi yan naka full screw lahat, naka diamond yan. Ayan, makikita nyo yung hugis nya pa diamond. Ayan. Tapos dito naman, pag ano naman siya, alternate siya. Halimbawa dito kayo nag-screw, wala. Tapos mayroon naman. Pag dito naman, may screw naman kayo dito, dito naman yung wala. Kaya hugis diamond yan lahat. Ayan. Pero sa dugtungan, lahat siya may screw. Yan, dito siya magkakatabi kasi mayroon siya dito. Pero dyan, puro pa diamond yan sa bandang gitna ng yero. Yan, dito sa harap, ito na lang yung papalitadahan namin, kunti na lang. Dahil inuna kasi namin yung sa bandang baba para masukatan ng nag-aluminum yung magkakabit ng bintana.
Yan, kunting-kunti na lang yan. Yan, yung ratio ng halo namin dyan sa palitada, 1-3 yan. Isang simento, 3 buhangin. Yan, konting-konti na lang mga kabayan. Sa Martes, darating na rin yung kanyan, yung mga bintana. Yan, hanggang dito na lang muna mga kabayan. Maraming salamat po sa panonood.